She also wants to go out. Goedemorgen, Anna. Goedemorgen, kijk Anna. Goedemorgen. Ruth is going to work and Anna also wants to go out. she thinks they're leaving. Magandang morning, Char. Good morning, mga gang. Ano ngayon? Super busy ng araw natin ngayon. It's Wednesday and marami po akong order ng lumpia. Mga almost 200 pieces yung order natin. So, magandang magandang pamasko ba? Nag-post kasi ako doon, may application kasi yung neighborhood, yung tawag dito Nextdoor. Nag-post ako doon ng lumpia and sabi ko gumagawa ako ng lumpia, homemade lumpia ganon. Tapos nag-share noong aking post, tapos nag-comment din na aking sister-in-law. Doon maraming order doon. Tapos yung kapitbahay namin na nag-order dati, nag-order din siya ulit. Yeah. So, super thankful ako guys na nagustuhan nila yung lumpia. Yung bestseller ko is yung chicken lumpia. So, gawa tayo whole day. Whole day yata. Whole day kasi may anak tayo dito, no? So, kailangan hati-hatiin natin yung oras. So, pasikasuhin ko muna si Ana, pakainin ko, mag-prepare ako ng ingredients para sa ating chicken lumpia. So, hapon na naman kami makakaligo ni Ana kasi ang daming gagawin. Tapos, kulang yung aking lumpia wraps, yung wrappers. So, punta kami ng Asian store mamaya. Pagkatapos ng trabaho ni Mr. Diretso kami. Tapos, may wrappers pa naman ako dito kaso kulang man. So, iapas na lang ako ba? Sa, na lang yung iba. Mamayang gabi na lang ko na lang tatapusin. Sana matapos agad ako. Kasi, yun na. Tapos bukas, delivery po tayo bukas. Neighborhood, dito lang din sa sa neighborhood. So, muna ako, maglaba. Paetas life. Bitaw joke. Maglaba muna ako kasi laundry day ngayon eh. Yayag life. Wow. A few moments later. So, na-load ko na yung first na natin sa labada. First load ng laundry. Tapos, nakalimutan ko may vegetable lumpia din pala akong order. So, dalawa yung gagawin ko today. Prepare na lang ako ng ingredients. Yan lang yung mga kailangan ko. Yan. Long day. Busy tayo ngayon. Pero, super happy din ako eh. Thankful ako na maraming nag-order pa. Kumbate! Inahan! Kumbate! So, magkakape lang ako. Pero decaf po siya, no? Tambal sa kuan ba? Tambal sa kaibog sa kape. Mag-coffee lang ako. Tapos, isang bread. Yun na yung aking breakfast. Most likely, makakaumpisa ako ng luto nito pag pag natulog na yung anak ko, i-prepare ko muna yung ingredients. Yung pag-prepare ko ng ingredients also takes time. So, malapit na matapos yung ingredients. Ito na lang, sibuyas na lang, tsaka yung bawang yung last. Galing dito yung aking mother-in-law and nag-o-offer siya na tulungan niya ako sa bata. Sabi ko, busy ka naman eh. Sabi niya, okay lang, magsabi ka lang kung kailangan mong tulong, tutulungan ka namin. Bait talaga sila sa akin. Maswerte po ako sa aking in-laws kasi sabi ko nga din kay Mr. Pasensya na nasa side kayo kasi po nag-charge ako. Hindi naman, cellphone ng ating gamit. Yeah.
sabi ko kay Mister na I'm really glad I get along well with your with your parents. Sabi niya, oo. Masaya din daw siya na nagkakasundo kami ng ng parents ni Ruth. Mabait talaga sila sa akin. Palagi nila akong tinutulungan. And yeah, para ding yung turing nila sa akin ba? Parang anak. Hindi ko lang masyadong napapakita yung yung video na magkasama kami na yung talagang nag-uusap kami kasi nahihiya din po akong ipakita sila masyado ba kasi alam niyo na iba naman kasi dito kung isali mo sila sa mga video yung mga tao dito talagang ako nananghid napapaalam mo na ako palagi ako napapaalam sa kanila tas sa sister-in-law ko din napapaalam din po ako. Sirot, okay lang sirot. Wala nang problema sirot. Sige, tapusin ko lang to guys. Ninay. Ang agi ay, ginoo ko. Tabang. Ang agi. Okay, down. Go. 3 hours later. Yan, nakaligo na yan. Makain na ng saging. Hello, maging. So, nakaligo na kaming dalawa ni Ana. Time check, na po. 4:25 na ng hapon. And, yes, naligo ako. And nakatapos na ako ng 50 pieces na lumpia. Tapos, nagluto ulit ako. Kasi, parang hindi naman kasya sa lalagyan ko ng yung wok namin. Hindi naman kaya. So, nagluto ulit ako. Kapagod, guys. Alas 9 pa akong umaga nag-start. Tapos, anong petsa na. Pero masaya naman, hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nga, na busy na ako ba. Tapos tumawag yung aking mga Pinay friends na nandito din, mga kalaro ni Ana, kaedad ni Ana yung mga anak. So, nagchika kami, 3. Si Fatima, tsaka si Lynn. Hello, mga sis! Magtatrabaho na si Lynn. So, congratulations, sis. Kami ni Fatima, wala. Bahay pa rin kami. Next year, ako mag-try na akong mag-work talaga ng sa company talaga ba. We'll see how it goes. Fingers crossed. But anyways, I've already done cooking the second batch ng lumpia. I think it's gonna make maybe about 50 to 60 pieces. Pero like I said earlier, wala po kaming enough na wraps. Yung lumpia wraps. Sama namin si Ana mamaya. Agoy guys, ang sakit ng ng likod ko. Dumating si Ruth mga almost 1 o'clock na. So si Ana, pinatulog ko na. Tapos sabi ko, paggising niya, maliligo kami. While natulog siya, nag-wrap ako ng lumpia. Nakatapos talaga ako ng isang pack ito. Blue po yung gamit ko. Pero later for vegetable lumpia, nakaluto na din ako. Green yung gagamitin ko kasi mas thick siya and mas mahaba ba. So, yun yung gagamitin ko. So, mag-wrap muna ako. I have 1 hour before Ruth comes home. So, I think may matatapos ako. Marami akong matatapos. So, tonight, magluluto ulit ako. Grabe guys, magluluto na naman ako ng lumpia tonight. And then, mag-wrap para tomorrow. I can spend time with Ana. I only focus on Ana. And then, we'll go for a walk. And then, magdi-deliver na ako tomorrow. So, yeah. I hope everybody's having a nice day. Or, I hope safe kayong lahat. Stay safe tayong lahat. Balikan ko kayo later. Hello guys, nasa kami, kakatapos lang namin mamili ng stuff sa Asian store. Hindi na ako nag-vlog kasi busy kasi nasa amin si Ana. Ana? Yeah, we made it 30 minutes before they closed. So, buti na lang. Lang naman to mga 20 minutes na drive galing sa amin. So, pagkatapos nito, mag-drive-thru lang kami. Kasi wala nang time magluto. And if nagluto ako, pagdating sa bahay, late na kaming kakain ba. So yan, lang siguro kami, KFC or McDonald's. Depende sa trip nito. Dito na si Ruth. Alis na kami. Nasa Central Station kami ng Denbos. May Burger King doon. So, andito na kami. Nakapark na kami sa labas. Kasi, balik si Ruth. Bumalik siya kasi nakalimutan niya yung yung jacket niya, tsaka may mask siya doon sa jacket niya in case daw hindi siya papasukin ba. So yeah, magja-junk food kami tonight. Right, Ana? Ana's eating krupuk now. Krupuk. Ayun na, nakachicharo na yung bata dyan. Oh.
Gustong-gusto niya po yan. Minsan lang kami bumibili ng krupok. So, ayan na. Yeah. Lekker, Ana? Lekker? Andiyan na si Ruth. Kakain na kami. Kumakain na pala. Kumakain na kami. Ana. Cheeseburger and saka fries. Naka-display lang yung fries ko dito eh. A few moments later. Hello. Napagod na ang mukha. 9:30 na and kakatapos ko lang gumawa ng lumpia. Mga 110 pieces na yung ginawa ko. Parang hindi ko na kayang mag-add pa ng mga ilang pieces pa. Kulang pa ng 50 pieces, 50 or 60 pieces. So, tapusin ko sila tomorrow. So, kanina pa kami nakauwi. And tulog na si Ana. Nag-drop by kanina yung friends ni Ruth na magjowa. Dito sila. So, yeah, yun na yung vlog natin. Patuloy natin to bukas. Ang lalaki ng aking vegetable lumpia. So, kita ko muna sa inyo. Yan. Yung vegetable lumpia. So, yeah. Yun lang yung vlog natin today. And I hope nagustuhan nyo kahit wala masyadong ganap. So, yeah. Kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog. Please don't forget to like and subscribe kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aming channel. GN Fam Vlogs. Salamat. Do it. Babush, Papa. Babush. Naglalaro siya ng FIFA.